Thank you, Mr. Chair, uh, our chairman. I'd like just to ask a few questions to uh, para kay Ginong Leonardo po. Um, Mr. Chair, Ginong Leonardo, meron po tayong uh, drug list na sinasabi po ng, ng mga testimonya, mga nakalang testimonya na um, kayo po ang pinaka-familiar at pinaka- arkitekto ng drug list na to. Um, meron po tayong national watch list on illegal drugs, yung NWD. NWID na, of course, nag-undergun po ng, ng uh, order of battle o kaya may pinagdaanan po na validation. Tama po ba yon, sir? na uh, narinig ko po yan yung uh National Drug Watch this And I'm sure um, dumaan po to sa proseso ng siyempre validated at uh, may vetting po na nagaganap. Hindi po ba uh, Mr. Chair, Ginong Leonardo? I believe so, Mr. Chair. Um, natural po pag ganitong mga mga validation at may mga lista po na binibigay, sabi nyo nga po from the regions. Um, meron po ba kayong ginagawang reporting? or briefings, intelligent reports na kinoconduct um, post and after operations? Uh, briefing po, every after operation po. Every after operations. Meron po ba kayong record ng mga briefings na to? Uh, Mr. Chair, ginong Leonardo. Uh, uh, Mr. Chair, may I be clarified the uh, which meron, uh, report are you referring to, Mr. Chair? Meron po bang ano recordings ng mga briefings nyo before operations? Pagka magkakandak po kami ng operations, sa uh, usually nagkakandak po ng uh, briefing, uh, pre uh, operations briefing. Uh, Mr. Chair, uh, Mr. Chair, ginong Leonardo um, sa sa Operation Double Barrel po, meron din malamang um, mga ganitong briefings na nagaganap. Uh, sa lahat po, lahat po ng uh, mga operations sa uh, under uh, OPLAN Double Barrel, uh, meron pong mga uh, kinakandak na pre operations briefing, Mr. Chair. Uh, Mr. Chair, do we already have uh, copies of these briefings? Sa, ako po wala po hawak na uh, copy ng briefing, Mr. Chair. Um, Mr. Chair, meron na po ba tayong copy ng mga briefings na naganap po nung time ng Oplan Double Barrel? As far as the briefing is concerned by the PIDEA, we did have a briefing pero hindi yung tungkol sa OPLAN na uh, double barrel. Ang uh, briefing na, na ginawa sa atin dito sa Committee on Dangerous Drugs ay briefing on the drug situation in the country. Thank that's you, Mr. As, Chair. Uh, that's that's far as I can recall. Uh, Mr. Chair, Ginong Leonardo, gaano po kadalas na Ginagawa yung mga briefings during the OPLAN double barrel po. Anong frequency niya? Uh, every time na may conduct po ng uh, operations po Mr. Chair. Uh, uh, ano po 'yon? Uh, mandatory magkaroon po ng uh, uh, pre-operations briefing Mr. Chair. So so Mr. Chair kanina po, so po si Comsec na wala pa po tayo ng kopya ng mga briefings na to, yung sa oplan double barrel. Um, may I also request that we subpoena copies of these uh, briefings, Mr. Chair? Comsec, uh, uh, please coordinate with the PNP and uh, request for a copy of uh, the oplan uh, double barrel no? briefings. Okay. Yes, sir. Thank you. Um, tuloy ko lang, Mr. Chair. Um, yun nga po, um, based po sa mga tanong po sa mga affidavit, parang nasa gitno, gitna, po kayo nito, um, Ginong Leonardo, parang natuturo na kayo po ang nasa gitna. Uh, kayo pong arkitekto, parang ganun po yung mga base po sa ating affidavit. Ngayon po, um, na-mention ko po kanina itong ating uh, NWID, yung ating National Watch List on Illegal Drugs. Pero sa mga matagal-tagal na po na ating, na ating hearing, Mr. Chair, Ginong Leonardo, meron po silang marami pong nagbabanggit na apparently, dalawa po yung drug list. May idea po ba kayo dito, uh, Mr. Chair, Ginong Leonardo? Ang alam ko po na na watchlist, ah, drag watchlist, ayun pong uh, ano, uh, may, may pinapakita po si uh, former president sa TV. yun, yun po yun, ang pagkakalam ko na watchlist po. Kasi, uh, based po sa mga statements, meron po yung NWID, saka meron po yung yung DDS na drug list na mangilang ilang ilang tao lang po ang may hawak. Na may idea po ba kayo o may na may idea kayo tungkol dito sa DDS na drug list na to na separate po dito sa NWID na parang dalawa po yung lumalabas na drug list. Actually po, ang, alam, ang pagkakaalam ko po dyan, meron po talagang uh uh drug watch list ito po yung uh, national ano po nagkaroon lamang po ng NWID uh, nung ano nagassign po ng mga agency I think there are four agencies na assigned to uh, revalidate that uh, uh, list po yun lang po ang uh, alam ko tungkol sa list uh, Mr. Chair So Mr. Chair um Gilong Leonardo wala pong uh, DDS na drug list na separate from the NWID the drug list? Wala po akong alam na separate na uh, drug watch list Mr. Chair. Kasi based po dun sa mga nakaraang uh, hearings natin, parang yung pong pangalawang drug list na yon, ay eh, dun po nilalagay yung mga hindi ka hindi ka-kampe, yung mga may personal na hindi sila gustong ginawa. Um, at ang Kadalasan po lumalabas na parang sekretariat, nung drug list na to eh yung pangalan niyo po uh, Ginoong Leonardo. Uh, basta po ang pagkakalam ko yung uh, watch list na yan uh, yan na po yung uh, drug watch list na kailangang i-validate ng uh, PNP and other uh, law enforcement agencies po na inassign para mag-validate po niyan. Kasi po, uh, kung uh, kami, uh, I would not know, Mr. Chair, kasi po, hindi po namin kilala yung mga taga taga-ibang region. Nasa Davao lang po kami. At uh, wala po kaming uh, capability to uh, validate. Wala pong uh, manpower. Uh, hindi po, outside na po ng scope ng aking uh, uh, responsibility yun, Mr. Chair. Para updated sa balita at talakayan, subscribe na sa Teleradio Servicio YouTube channel.